Sahog, manok at saka baboy. Lagyan ng mantika, konti lang. Ilagay na lang ito, yung bawang. At saka nag-brown na. Manok. Make sure guys, na yung manok, lutong-luto siya. Ayun, luto na yung manok. Pwede na natin ihalo to. Yung baboy. Kasi yung baboy. Okay guys, malapit nang maluto. Halo-halo lang, halo-halo lang. Ang kagandahan sa pagluto is nasa puso, okay? Yung mga menu-menu na yan, basta importante alam mo yung basic. Alam mo yung basic ng pagluluto, gawin mo. Nasa puso mo yan. Para mas maging malinamnam, ito yung nilalagay ko. This is my version. So, depende sa iyo kung anong version mo. Guys, I use liquid seasoning. At sa kabilang dako, ako yung nagpapakulo. Ito yung tubig na mainit para maging sabaw later on. Yan ang magiging sabaw. Sabaw para isaing mo yung rice. Now, sisiperate ko na. Ano nangyayari dyan? Now, sisiperate ko na guys yung manok at saka baboy at saka kukunin ko lang yung sabaw. Ilalagay ko dito, ihahalo ko sa kanin, sa bigas. And then, isasaingin ko. Remember guys, yung sabaw, 1:1, di ba? Apat na tasa. 4 na tasa ng bigas, 4 na tasa rin ng sabaw. Isa, dalawa. Bakit dalawa lang? Okay. 2 at kalahati. Anong gagawin ko? Don't worry guys. 2.5. So, may 1.5 pa akong pwedeng haluan siya. Remember na may pinakulo akong tubig kanina dun sa kabilang dulo. So, I still have 1.5. Guys, this is the time. Wala ng tubig. Subside na. Lagay mo na yung prawn mo. There you go. You can use yung prawn na araw pero dito ito pre-cook kaya hindi ko na hinalo dito. Okay? And then ito ang ating
after 20 minutes. Guys, after 20 minutes, kailangan nasa low fire na ha. Kailangan low fire yan. Then after 20 minutes, check nyo, luto na yung pagkain. Diba? Luto na yung Valenciana and then ready to eat na yan. Okay? Like this. Guys, yan guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Kunti lang yan. Okay? Then let's taste it. Nanay, salamat sa iyo nanay ko. Dahil kung hindi sa'yo, hindi ko tama at perfecto. Ano nga yung hint natin sa pagluluto? Ang pagluluto ay nasa puso. Okay guys, don't forget, ang pagluluto ay nasa puso lang. Okay? And then, please guys, don't forget to subscribe and subscribe and subscribe also. And then, please like and share and make some comments there kung ano pwede natin lutuin. I'm going to show it to you on my own way of cooking. So guys, don't forget to subscribe, like and share, and God bless. Don't forget to love yourself anyway. Don't forget to love yourself. Goodbye.